Hi mga kapulo! Welcome back to my channel. Kumusta po kayong lahat? I hope na nasa mabuti kayong kalagayan sa kabila ng pandemic na nangyayari ngayon sa ating mundo. So for today, ang ituturo ko po sa inyo is how to refix. How to fix and resolve kapag yung KineMaster ninyo ay nag-fail engine to initialize. Ibig sabihin nun guys, hindi ma-open si KineMaster. Hindi natin siya magagamit. So for today, yun yung ituturo ko sa inyo. Napakadali lang pong gawin para sa mga Android. No, not the necessary Android, para sa cellphone users po. So kung gusto nyong malaman, so let's go and let's get rumble. So ayan guys, punta tayo sa KineMaster. Ayan, KineMaster. The KineMaster engine failed to initialize. Ngayon, papaano natin ito ma-fix at ma-resolve? Napakadali lang po mga kapulo. Okay. Kasi hindi natin ito ma-open. Hindi natin magagamit si KineMaster kapag nag-failed to initialize siya. So, ang gagawin natin, labas tayo. Okay. Then, punta tayo sa cellphone ng mismong settings natin. Ay, baliktad. Punta tayo sa settings ng cellphone natin. Ayan. And then, punta tayo sa apps. Kasi, dinownload natin siya, diba? Downloadable po yung KineMaster sa Play Store. So, punta tayo sa apps. And then, kasi pipindutin mo pa yung apps, punta ka uli sa apps. Huawei po tong gamit ko. Loading. And then, ayan na yung lahat ng apps ng cellphone natin, pati yung mga dinownload natin. So, hanapin natin si KineMaster. Ba't ikaw? Si KineMaster. Nasaan na? Ayan, KineMaster. Click natin. And then, yung storage. Yung sa Samsung, automatic makikita na po natin siya pag click nandun na. Pero dito kasi sa Huawei, kailangan mo munang i-click sa storage. And then, clear data. Sa Samsung, automatic kita mo na agad yung clear data at saka clear cache. So, clear data po natin. Kasi automatic, delete. Delete siya, no? Clear data, delete. Automatic, pag nag-clear data ka, kasali na si cache. Kailangan 0B siya, 0B. Pareho po. Ayan na. And then, yung iba, ina-uninstall. Then, install siya ng bago. Pero sa akin kasi, gumana yung ganito. Clear data lang. Then, balik tayo. Punta tayo ulit sa KineMaster. KineMaster. Ayan, allow. Parang ni-refresh lang natin siya. Ayan, puro start lang tayo. Ayan, gagana na po siya. Pwede na natin siyang gamitin. Sa iba, kailangan pa nilang i-uninstall si KineMaster, then i-install. Pero sa akin kasi gumagana siya. Clear data lang. Kaya lang, naglo-loading. Ayan. Wala po akong net ngayon pagre-record. So, i-remind later ko na lang muna. Ayan. Add photo. Then, media. Ayan. Then, camera.
Itong pagmumukha ko na lang muna. Ating ilalagay. Ayan po. Gana na siya. Then, ayan, nagana na po siya. So, ganyan lang siya ka-easy gamitin. Para sa akin, pag nag-engine fail to initialize siya. And then, ayan, save na natin. Ayan na. And then, share. And then, export. Export. Exporting. Ganun lang siya ka-easy. Kahit dun sa kasama ko na Huawei, gumagana siya. Ay. Pero sa Samsung, hindi ko po alam. Pero dati may Samsung ako. Clear data lang din ang ginagamit ko. Pero kailangan mo rin siyang i-run analysis. Kasi. Ayan, okay na po siya. So, ayun guys, I hope na may natutunan kayo sa tutorial na ginawa ko ngayon. At kung may natutunan kayo, huwag niyong kalimutan na mag-like, watch, subscribe, and share na rin po. And especially po, i-click ang bell button para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang gagawing video soon. Hope to see you again mga kapulo, and goodbye and God bless.